The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Hello, sa ako dito tamang oras mismo po ba ito? Martinez po ito. Aaksyonan po ba agad natin yan? Oras mismo. Tandaan nyo, ito yung dating airport. Ano naman kayong dalawa pinagchichismisan yung mga marites kayo, ha? Magandang hapon po mga kaibigan sa ating mga masugid na taga-subaybay. Live na po tayo ngayong araw ng Biyernes para magbigay ng serbisyo publiko. At syempre po mga kaibigan, magandang hapon kay partner Remy Araneta Mindones na live ngayon sa Bangkiruhan, Legazpi City. Magandang hapon sa iyo, partner! Sa Kapaluanes, napapanood din tayo sa ating YouTube account. Napapanood rin tayo sa Congress TV tuwing alas 7:30 hanggang alas 8:30 ng gabi mula Lunes hanggang Biyernes sa PTV Digital Channel 14 sa Metro Manila, Channel 46 sa GMA Apoy Back at Channel 2 sa ABS-CBN TV Plus. At syempre partner, isa na naman ang maswerteng mapipili ngayong araw na ito para makatanggap ng 1,000 piso na handog pa rin ni Congressman Saldico at ng ating programa. Siyempre, sundin lamang ang mga naka-flash na mechanic sa inyong screen at baka kayo na ang susunod naming matawagan mamaya lamang. I-follow ang aming mga social media accounts, YouTube at TikTok, ako Bicol Tabang Ora mismo. I-share ang aming live at video uploaded at siguraduhin na nakapublic ang inyong account. At mag-iwan din ng comment at reaksyon sa aming live at video uploaded kasama ang hashtag ako Bicol Tabang Ora mismo. Umpisahan na natin ang pagbibigay ng serbisyo publiko. Isang ginang mula sa Bangkiruhan, Legazpi City ang humingi ng tulong sa nagaganap ngayon na ako Bicol Tabang Ora mismo Barangay Caravan. Puntahan natin ang aking partner na si Remy Araneta Mindones live. Partner, kumusta kayo dyan? Eto partner, kasama ko ngayon si Jolly Jacob. Ang kanyang inireklamo ay ang kanyang mister na si Johnny Jacob. Dahil sa tuwing malalasing daw ito partner ay lagi daw siyang sinasampal at binabatukan. Nagawa na rin daw siyang paluin ng kahoy sa kanyang hita at sakalin. Ang masakla pa dito partner kung minsan ay pinipilit daw siya nitong makipagdalik kahit nakikita ng kanilang bunsong anak. Ang kanyang pinadalang panawagan, panoorin po natin ito. Johnny, kung halimbawa hindi mo sundin yung mga gusto kong sustento sa tamang pagsustento sa bata na nandito sa akin, madami ka nang ginawa sa akin na pinalagpas ko. So ngayon di ko napapalampasin to. Kaya sana sundin mo yung sustento na tama sa bata. Tandaan mo yan. Partner! Yes, partner. Yan, partner, yung panawagan ni Zalik tungkol dito sa kanyang reklamo sa kanyang mister. Okay, naandyan ba siya ngayon, partner? Yes, partner, naandito sa aking dalawa, itong si Jolly Marfil Jacob. Ito yung nagre-reklamo. So, Jolly, pwede mo bang maikwento sa amin kung ano itong ginagawa sa'yo na iyong mister? Bakit mo siya ngayon inirereklamo? Nagkasama po kami. Minsan po, pag nalalasing siya, sinasaktan niya po ako kapag hindi ko nasusunod yung gusto niya. Tapos po, pag alimbawa may gusto siya na hindi ko maibigay, pinipilit niya po ako. Ano itong mga gusto niya na hindi mo maibigay at pinipilit ka niya to the extent
na sinasaktan ka niya? Nung nagkamayoma po ako kasi noon, kasi di pwede pa naman, sabi ng doktor, di bawal pa nga magpagalaw nga po. Yan nga po, ginagawa. So, ibig sabihin, kahit meron kang sakit, alam ni Mr. Mo na meron kang sakit na mayoma, pinipilit ka niyang galawin. Opo. So, ano yung ginagawa mo? Binibigay mo pa rin yung gusto niya? O, kasi po, sinasaktan niya po. So, ganun na lang itong semester kung pumilit sa'yo, kahit nasasaktan ka, kahit hindi bukal sa kalooban mo, ibinibigay mo. Okay. So, kapag hindi ka ba pumapayag, makipagtalik, ano yung ginagawa mo? Kasi sinasabi mo kanina na kahit ayaw mo, binibigay mo. Pero may time ba na talagang inayawan mo siya? Opo. So, anong ginawa mo? Yun po, nakikilaban po ako. Hindi ko alam na yung anak ko po, nakikita din pala yung ginagawa sa akin ng tatay niya. So, nakikita ng anak nyo yung ginagawa sa'yo ng asawa mo. Anong ginagawa ito? Hindi ko po yun alam kasi nasa Quezon po ako. Basta ko lang nalaman na nakikita pala ng anak ko. Kung hindi po si mama, na hindi nagsubong kay mama, hindi ko po malalaman na nakikita ng bata. Nakikita ng bata nito yung pananakit sa'yo o yung... Lahat po, pananakit at saka yun po yung pinuporsa niya po ako. So, ibig sabihin nakikita ng bata pati yung pagkikipagtalik ninyo. Siguro po, hindi ko po alam kasi yung bata, yun ngayon ko lang po nalaman eh. Yung bata po nagsumbong kay mama. Kaya ngayon ko lang po nalaman. Kaya sobrang galit ko po sa kanya kasi yun nga po, nalaman ko yung bagay na dapat hindi nalaman, hindi nakikita ng bata yung ginagawa niya sa akin. So, nung nalaman mo yun, ano yung naramdaman mo? Sobrang sakit po. Kasi di pa pwede kasi bata pa eh. Bawal pang makita yung mga ganun na ng bagay, di ba? Kayo ni Mr. ay kasal, tama? Kasal po. Ilang taon na? 15 years na po. So, 15 years na yan, sobra yung sakit ng loob na naranasan mo, including yung physical na pananakit niya. Yes po. Paulit-ulit po yan. Tinis ko po dahil sa mga bata. Iwalay na ba kayo ni Mr.? Opo. 2 years na po kami hiwalay. So, magto 2 years na kayong hiwalay. So, saan ka na nakatira? Saan din si Mr. nakatira? Ako po karamama, siya sa kanila. Kailan pa nagsimula itong pananakit? Kasi matagal na din kayong mag-asawa. Kailan mo na-experience itong pananakit ni Mr. sa'yo? Nung buntis pa ako sa panganay ko po, nung 8 months po, binugbog niya ako at saka na doon po nagsimula, na himatay po ako noon. Doon po nagsimula yung pananakit niya sa akin. So kahit buntis ka, sinasaktan ka ni Mr.? One time lang po, yung panganay ko po, buntis ako sa panganay ko, 8 months po. So, nababanggit mo na hiwalay na kayo ni Mr. sa loob ng 2 taon. Kumusta? Nagbibigay din ba siya ng sustento? Kulang po eh, kasi every week daw, 500, 400. Minsan nga walang padala. Ngayon nga po 1 week na, wala siyang binigay eh. So, paano mo nasusustentuan itong mga anak ninyo? Paano yung araw-araw na pagkain, pangangailangan? Pero mama po ang nagbibigay kasi ako po, nagtatrabaho din po ako kasi may sakit nga po ako, nagpapagamot din. Minsan lang po ako nagpapadala kay mama. So, gaano kahirap itong sitwasyon, itong pinagdadaanan mo na ikaw ay naturingang may asawa, may katulong ka dapat sa buhay, pero wala? Sobrang hirap po. Mahirap po. Pero kinakaya ko po para sa anak ko. Ito bang nangyayari sa'yo? Naireklamo mo na ba ito? Ako dito po sa barangay, nung pinalayas niya po ako nung 2022 po, May 20. Pinalayas niya po ako, nagreklamo po ako dito. Okay. So ngayon, dahil na andito ka, lumapit ka, Jolly, sa aming programa, ano yung gusto mong mangyari ngayon? So ngayon po, ang hihiling ko lang sa kanya, magbigay siya ng tamang sustento sa bata at saka yung properties namin atiin at saka magkipagpirmahan na lang po kung wala na kami pakialaman sa bawat isa. Ano yung trabaho ni Mr.? Welder po. Okay, nababanggit mo na yung mga properties nyo, paghatian na lang, ano ba itong mga properties na meron kayo? May po kami, may generator, may washing, TV, tapos yung dinner set po. So yung mga appliances, mga kagamitan sa loob ng bahay. Po kami, dalawa po ang luti namin. Yung isa po nasa akin yung deductil. Yung isa po, wala po kasi yun kasi andyan sa kanya siya natayo na po ng bahay. Okay, so meron din kayong lote na dapat paghatian. Okay. So, yung partner, para sagutin ito partner, kasi nababanggit ni Mrs., meron silang mga ari-arian na kailangan nilang paghatian. Hindi lang itong sustento, kundi pati yun, ay gusto niya ay maging klarado. Okay. Para sagutin, partner, ang akusasyon sa kanya ni Jolly, kasama din natin ngayon si Johnny Madraso Jacob.
Ayan, magandang hapon po sa iyo, Johnny. Opo. Okay, pakibigay na lang po muna. Okay. So, Johnny, nandito si Mrs. Napakinggan mo yung kanyang mga reklamo, mga aligasyon niya. Ano yung masasabi mo dito sa mga akusasyon ni Mrs. Parang sobrang sinasabi niya sa akin. Yung binubugbog ko siya. Gusto lang po nakit, pero hindi araw-araw palagi. Isang beses lang po. Alam niyo po sir na hindi tama. Alam ko. Opo. So, alin pa po doon yung sinasabi niyong sobra? Yung sinasabi niyang, yung sinabi niya, sa akin, wala na yun. Basta tanggap ko na kung sabihin niya sa akin. Anong parata niya sa akin. Gusto namin malaman sir, bakit nagbabasakali kung sumisit mo? Siyempre po, pag ikaw galit talaga, siyempre, wala ka madalang magagawa. Siyempre, Ibig niyo sabihin, sir, pag galit ang isang tao, okay lang pong manakit ng asawa. nahabol niya ng kutsilyo. Umalis na lang sa bahay. Tapos, siya kung So, hinahabol ka po ng kutsilyo pa nag-aaway po kayo. tapos talaga tawag ko yan eh. Matapang si Mrs. Kayo po. Kaya, madam, ang sabi niya sa akin, palagi dinububog. Yan dalawang malaki na. O, sila makapagsabi kung palagi dinububog. Opo. Since na- Makikilapit po kayo ng ano. Since na sabi kong kung sa pagkaki, nag-iba na gamitin sa inyo, ano nangyari araw po kaso? Nangyaring sa mga itong... So, ibig sabihin mo, matapang itong si Mrs. Kaya naghahantong kayo dito sa pag-aaway at to the extent na sasaktan mo na itong si Mrs. Sa inyo pong pagkakaalala, ilang beses niyo po itong nasaktan? Sabi niyo, marami, hindi ko ako, madam, hindi mo talaga palagi. So, wala po kayong masabi kung ilan. Wala po. So, ibig sabihin marami. Hindi po. Kasi hindi niyo na mabilang. Hindi ko mabilang. Para nagkaya na kami yan. Yung palaging nagkatawag si nanay niya, talagang ang usapan namin, pinaparinig sa nanay niya. Kaya doon kami nagagalit. Hindi dapat naman, hindi naman makinig sa lahat ng pag-usapan namin tungkol sa pamilya. Nakakarating O Mrs., sa sinasabi ni Mr., inabol mo daw po siya, ikaw daw po ay mapanakit din. Ay, wala po akong naalalang inabol siya ng kutsilyo. Wala ba ako naalala? Sa inyong pagkakaalala, Mrs., ilang beses ka na ba talaga nang sinaktan ni Mr.? Mga 10 times sa ata po yan eh. Mga 10 times daw, sir. Hindi po kung madam, anong yung lang buwan dalawang anak? Anong ginagawa ko lang? Ano yung masasabi mo, sir, sa sinasabi ni Mrs. na nakikita daw niya ang anak ninyo, yung pananakit mo sa kanya, pati daw yung pagkakalik po ninyo, nakita ng anak ninyo. Hindi ko may alam. Wala naman talagang katotohanan. Napapagmura kayo, sir. Bakit po? Galit po kayo doon sa mga binabanggit ni Mrs. Oo, galit talaga po ako yun. Wala naman katotohanan. Yan lang, hindi ko talaga matanggap. Opo. Ganito, sir. Ang tanong ko, totoo, kasi sabi ni Mrs. Ano nangyari po noon, bawat makag-usap namin, away namin, naririnig na nanay niya, dito niya, dito niya naririnig na away namin. Hindi magalit yan. Lahat ng problema sa pamilya, alam nila lahat. Yung nanay ko, hindi alam mo ng problema. Ano po talaga, sir, yung usually pinag-aawayan niya ni Mrs. Pera ba? Selos? Ano ba talaga? Sabi ng nanay niya sa akin, sinabihan akong, sino magalit na lang. Sinabihan ako ng, pinakangutang ko yung anak niya. Kahit na ko ng utang, hindi naman bumaba. Kaya hindi ko sinihingan pang bayad. Inaano ba? Pinakangutang. Pinapangutang. Oo. So, Siyempre naman, kung yung mag-asawa, hindi dapat magtulungan. Pag mayroon ng kailangan pera, siya nag kasama kami. nakabanggit ni Mrs. kanina na kaya ka daw mapanakit dahil marami itong may bisyo by the soup. Gabi-gabi po siyang nakainom. Gabi-gabi ka daw, sir, nakainom. Siyempre, patawin din ko, pag alis ko ng sakit ng mata. So, yun yung paraan mo para maalis yung sakit ng mata, umiinom ka. Pagkatapos mong uminom, sinasaktan mo na si Mrs. So, ganito, sir, no? Kasi binabanggit ni Mrs., 2 taon na kayo magkaiwalay, pero hindi daw po kayo nagbibigay ng sustento. Sino yung tinatawag mo, sir? Yung anak ko po, yung binibigyan ko talaga. Ay, hindi naman nila nakikita. So, ibig sabihin, yung anak mo, may anak na ikaw ay nagbibigay ng sustento. Kanino mo ibinibigay yung full, pero
nakakainom. Pero nagbibigay. Nagbibigay pero hindi sapat. 500 a week. Minsan 400 lang. Pero may times din po na wala. Times kung wala, kasi linilista ko po lahat na binibigay niya. Ngayon po sir, dahil kayo po ay hiwalay na, 2 taon na. So, ngayon po, ano yung masasabi mo, Mr. Dahil ang gusto ni Mrs., magsustento ka at paghatian nyo na lang ang inyong ari-arian. Ano gusto niya? Okay na lang kanin. Okay yun sa'yo, sir. Ay, ang gusto niya eh. Susundin ko din niya. Bukan po ba yun sa kalooban nyo? Kalooban ko. Kasi na ako, kung pag gusto ko na uli, ginato niya yung pera yung dalang pagkain sa anak ko. Ginato niya. Yung mahirap doon eh. Pero may dalang ka na nga, ginato mo niya pa. Oh, Mrs. Dinalhan na daw kayo ng pagkain, binasa mo lang. Anak ko lang po. Hindi ko alam niya sinandiyan siya. Nagigigil kasi ako pag ginawa mo. Kala mo, ha? Mami, tiniis ko na. Ano mo dyan, lahat tiniis ko. Hindi na. Tapos na nga. Kaya, Ayaw mo kasi malaman nila yung ginagawa mo sa akin. Kaya ganyan ka. Papalusot ka pa. kaya hindi ako nagtutulong. Eh, alam ng bata, oh. Sinabi niya sa SWD mga ginawa mo sa akin, di ba? Nagulong ko naman sa disability. O wala! Oh, bakit ka nag-ano? Nagdidinay ka? Lahat dinidinay mo? Hindi mo binili ba? Ang mo lang. Kaya ngayon, nakiusap ko, hati na tayo sa pati yung sustento sa bata, ayusin mo, pagbigay mo, at magpipirmahan tayo, wala tayong pakialaman. Uli na nga. Nagturma na ba sa barangay? Tama na ko tatabi ito. Uli nga ni. Liling na ito kasi mong gusto magamit sa araw. Gusto may pao. Tayo sa salitahan. Hindi, pantay. Ay, gusto ko pantay. So, ang gusto ni Mr. ibigay na daw sa iyo yung lahat, wala na siyang kapayaran kung magagamit. Pero magsusunod ka pa rin. Okay. Ito isang gusto. Sabi mo yan, ha? Sabi mo na pa rin eh. Oh, yung lote daw sa iyo na Mrs. Sinabi niya yan. Kaya nga, gusto ko marami nakakarinig. Kasi ikaw, aram mo, may ugali kang birit-birit payo mo. Okay? So, eto na. Mga ka-action, nagkakainitan na dito si Mrs. at si Mr. Nagpapalitan na ng kanilang kasalubin para ma-actionan ang problema yan. Kasama rin natin ngayon ang Violence Against Women and Children Officer ng Barangay Bangkaruan na si Ma'am Daisy Biti. Magandang hapon, Ma'am Daisy. Yes po, ma'am. Magandang hapon po. Opo, napakinggan mo, Ma'am Daisy, itong magkabilang panig, mainit ang kanilang diskusyon. Ano ang masasabi mo dito at ano yung pwedeng gawin ng barangay patungkol dito sa kanilang problema? Yung una po talaga, nagreklamo si Jolly sa barangay. So, ang sabi namin, kung ano ang mapagkasunduan nila, kasi kung hindi na maayos ang relasyon nila, siyempre, ang gusto ni Jolly ay yung sustento na lang sa mga bata. Sabi namin ni Cap, kung ano ang agreement nila, o ano ang mapagkasunduan nila, yun na lang. Okay. Nababanggit ni Mrs. na gusto niya pagdating na lang nila itong kanilang ari-arian. Pero sabi ni Mr. wala na siyang pakialam sa mga ari-arian kaya business na yan lahat at magsusustento siya. Pwede bang magawa natin ito ng agreement o sunduan para maging malinaw ang lahat? Pwede naman magawa ng agreement. Okay. So parang ipinapaubayan mo na Mr. ang lahat kay Mrs. Ganyan ka magbigyan ng asawa. Kasi pabuhat sa lalim ng kalooban yung sinasabi niyo, sir. Hindi ba nangaboy na sa uya? Ang tanong ko ngayon sa iyo, Mr. Mahal mo ba itong committee? Siyempre naman. 15 years nagsama kami. Siyempre, may pinagsama naman lang. Okay. So, Mrs., sabi ni Mr., mahal ka pa daw niya. Oo naman, kasi 15 years kayo nagsama. Hindi nagkasawa. Saan yung pagmamahal na walang respeto? Kaya nga. Kaya nga, kung mahal mo, respetuhin mo. Simula pa lang, hindi mo ako respeto. Napangasawa kita, bakit respeto mo ako? Hindi na ako sa madalian. Ano? Napakamot ka dahil ito? Siyempre, Ano? sige na. Okay. Binabanggit mo yan na dinaan ka na Mr. sa madalian. Pero bakit umantong kayo sa 15 years? Ibig sabihin ba nito, wala kang pagmamahal kay Mr.? Dahil po sa mga bata, tinis ko po lahat. Pero may konting pagmamahal. Oo, kuntil po. Pero ngayon wala na po. Wala na talaga. Kaya kasi pinalayas niya kung walang dahilan. Anong dahilan niya? Okay, Mr., pinalayas mo daw sana walang dahilan. Pero sabi niya, mahal ka naman niya. Pero gusto niya malaman kung ano itong dahilan, bakit mo siya pinalayas? Nandun lang ako sa kanya. Gusto niya magtrabaho. Ayaw ko na magtrabaho. Hindi niya may sakit niya siya ngayon. May
So yan, nandun yung pagmalasakit mo, concern ka dahil ayaw mo siyang pagtrabahuin. Oo, misis, yun po ang dahilan yun eh, nagsiselos yan, kiluso kasi yan eh. Lahat na lang kahit nasa loob ako ng bahay, nagsiselos yan eh. Alam mo ba, misis, kapag nagsiselos yung lalaki, ibig sabihin nito, mahal ka niya. Sobra naman po yan, kahit wala namang ginagawa, pinag-iisipan ka. Kung susuyuin ka ngayon ni Mister, halimbawa, Mister, nasa sa'yo, nakasalalay sa'yo itong pagbabalikan niyo ni Mrs. Kaya niyo mo bang suyuin itong si Mrs. ngayon? Sige nga, Mister, nasa sa'yo yung pagkakataon. Ano yung tawagan niyo? Gong. Sige, kausapin mo si Gong. Ako lang, once lang yakit sa'yo mo, sarong chance ka, dahil na, Tanungin kita, alam chance na ba tayo man to? Kung sino ka lalaki, hanggang 3 chance lang tayo. Umabot tayo ng 7 chance, di ba? Gusto niya 10 chance. Pang 7 chance pa lang daw. Ulit-ulit. Hindi lang, gusto mo. At lang, kung gusto na sa tabog mo, bago mo. Okay, ayun! Wow, nagbago ka. Tingnan mo nga ang itsura mo ngayon kung nagbago ka. O bakit yung pag-inom mo naalis mo? Nababanggit mo misis kanina na nagawa mong tiisin yung mga sakit, paghihirap, dahil sabi mo sa mga anak mo. So ngayon, sinusuyo ka na ni Sir. Magbabago ka, Sir. Oo, magbabago sige anak, Sir. Wala po talaga. Siyempre naman, di ba? Yung mabait na tao, siyempre, aantong din sa ano. Kaya pinapagawa ko yung bahay namin. Kaya para gusto ko, makita nila na ako. Ang binabanggit niya, Sir, dahil isa sa mga problema ni Mrs. itong pagiging lasinggero mo. Kaya mo din ba itong itigil para sa pamilya? Bakit hindi naman kaya? So kaya, simula ngayong araw, hindi ka naiinom ng alak. Ayoko na po talaga. So hindi mo nabibigyan ng chance ni Mr. Uli na po yun, ayoko na po. Oh, ayaw niya talaga. Ano pa yung kaya mo, Sir, na gawin para makuha mo itong oo ni Mrs.? Kaya mo bang lapitan si Mrs.? Baka gusto niya ma-feel niya itong sinceridad mo, Sir. Hindi lang lahat magagawa or makayang gawin sa pagsasalita, baka kaya mong gawin sa gawa. Talaga. Wala parang kayo. Minsan, makulit kayo na. Malay mo, Sir. There's no harm in trying. Ako na talaga ba mo? Kung ito itong hirap ko para ako masana. Dahil na ako na po. Oh, so hanggang dun lang ang kaya mo, Sir. Partner. Yes, partner. Okay, mukhang ayaw na ni Mrs. Hindi niya na talaga, ayaw niya na muling maramdaman ang wielding rod ni Mr. Oh, alam mo, partner, time will heal the wound. Siguro naman dahil ngayon ay fresh pa kay Mrs. Pero sa sinasabi ni Mr., gagawin niya lahat para siguro mapako-ulit itong si Mrs. Kasi 10 times, sabi ni Mrs., 7 beses niya na pinagbigyan si Mr. Sabi naman ni Mr., 10 times. Baka pwedeng 10 times. So meron pa umihirit pa. Yeah. Ay, kaya lang napapansin ko kanina si Mr. Mahilig kumamot. Kamot ng kamot. Oo, pero kasi may sinasabi si Mrs., may pagbabanta daw kasi ginagawa itong semester. Anong klaseng pagbabanta ba ito? Sinabihan niya ako nung July 30 po, 2022, pumunta ko ng bahay kasi kukunin yung card ng anak ko. Okay. Tapos po, sabi ko sa panganay, doon lang sa school kami magkikita. Yung bata naman, dinala yung card sa bahay. Tapos yun po, naumagahan pa ako doon sa bahay. Doon po, naulit-ulit yung ginagawa niyang pamumursa po sa akin. Tapos sinabihan niya po ako, kapag hindi ako nakipagbalikan sa kanya, lahat daw gagawin niya para daw hindi ako mapakinabangan ng iba. Ayun. Ayun. Partner. Yes, partner. Okay, para sa maaring legal na aksyon, makakausap naman natin sa kabilang linya ng telepono si Police Chief Master Sergeant Cybel Aspira, ang duty officer ng Women's and Children's Protection Desk ng Legazpi City Police Station. Sarge, magandang hapon po. Sargento, magandang hapon. Yes po. Opo. Ma'am, yun po bang pamimilit sa pakikipagtalik ng isang mister sa kanyang misis? Meron po bang karampatang parusa o may kaso po ba yan, yung pamimilit na makipagtalik kahit ayaw ng asawang babae?
Sige, sandali lamang mga kaibigan. At nagkakaroon lang tayo ng technical problem uli sa ating linya. Nandiyan na? Okay, Sargento, magandang hapon. Ayun, sir, good afternoon po. Si Op. CCMS na po ito ng WCPD Legazpi. Opo, yes ma'am. Ma'am, tanong ko lang, yung po bang pamimilit ng mister sa kanyang misis kahit ayaw nito makipagtalik ay pinipilit, may kaso po ba ito at may karampatang parusa po ba ito? Yes po, sir. Base po sa Republic Act 9262, ang ganoon pong senaryo na ginagawa po ng kanyang asawa sa asawang babae ay maaari pong kasuhan under Republic Act 9262 ng under sexual abuse po. Sexual abuse. Okay. At yun pong pamimilit na pakipagtalik at mismong pakikipagtalik at pananakit ng mister sa kanyang misis ay nakikita ng bunsong anak na minor de edad. Ito po ba ay isa pang kaso ito? Iba naman ito, ma'am. So in case lang po ang pwede natin isampa, sir, aggravating lang po ang kaso. Maaaring gawin po natin witness yung bata na nakikita po niya ang ginagawang paninilit ng kanyang tatay sa kanyang nanay. Opo. Pagdating naman po doon sa sustento, na hindi po nagsusustento ng tama yung tatay, kung minsan 400 lang o 500 sa loob ng isang linggo, ito po ba ay pwede ring ireklamo ni Mrs. na hindi pagsusustento ng tama ng kanyang mister? Pagdating po, sir, sa sustento, tinitingnan po natin kung magkano po ba ang kinikita ng kanyang asawa, kung kaya niya po bang ibigay ang hinihinging sustento. So, nakadepende po ito sa kung magkano po ang kinikita ng lalaki. Opo. Kung ano lang po ang kanyang kayang ibigay. So, tinitingnan po ito ng batas. Opo. Yan kung sobra-sobra naman po ang kanyang kinikita at yun lang po ang ibinibigay niya sa kanyang anak, so, pwede nating isabay po ito sa pagsampa ng kaso na nagbibigay naman po siya ng support ang kulang. Opo. Dito po sa misis na nagrereklamo, ano po ang payo natin sa kanya at ano po ang maaari nating maitulong para nang sa ganun po ay makapagsampa siya ng reklamo sa kanyang mister? Para po sa ating biktima, maaari po siyang magtungo po sa aming opisina anytime po. 24 hours po tayong mayroon pong nakatalagang WCPD para ma-assistiran po natin siya kung sakaling decidido po siyang magsampa ng kaso. Lahat po ng proseso na ginagawa po ng WCPD, ito po ay ibibigay natin para mabigyan po natin ng agarang ang aksyon ang kanyang reklamo. Unang-una po, kailangan po niyang magpa-record sa blatter ng WCPD, magpa-blatter po dito sa amin sa WCPD. Kung meron po siyang mga supportang ebidensya, halimbawa po nagpa-medical legal po siya, maaari niya po itong isumite sa aming investigador para po magamit doon sa physical abuse na kanyang nirereklamo. At para naman po doon sa pamimilit na sinasabi niyang sexual abuse, maaari po namin kunin ang affidavit ng kanyang anak kung ito ay willing pong magbigay ng affidavit para po masuportahan ang kanyang reklamo sa sexual abuse. And dito po sa amin sa WCPD, lahat po ng proseso, lahat ng xerox, lahat po ng kanyang mga dokumento, bibigyan niya lang po sa amin, wala po itong bayad. Ang pagsampa po ng kaso ay wala din pong bayad. Opo. Maraming salamat po at sasamahan na lang po ng aming team dyan po sa inyong tanggapan ito pong misis na nagrereklamo. Thank you so much po. Yes, sir. Maraming salamat din po. Okay. So ayan, partner. Narinig mo, partner, at malinaw ba na napakinggan ni Mrs. at ni Mr. yung sinabi po ng ating kausap sa Philippine National Police? Yes, partner. Malinaw itong sinabi ng Philippine National Police. At syempre, partner, balikan natin itong si Ma'am Daisy, Kasi dito sa barangay mismo, umayon si Ma'am Daisy na magkakaroon sila ng kasunduan. Ma'am Daisy, magkakaroon ng kasunduan itong si Johnny at si Johnny sa inyong tanggapan. Magkakaroon sila ng kasunduan kung magkakasundo sila sa barangay. Kasi si Jolly, parang meron din itong kagustuhan na sa legal process na sila mag-uusap. Opo. Pero itong patungkol dito sa nangyari ngayong pag-uusap, gusto mo pa rin na mailagay ito sa record sa barangay? Opo.
So yun ang kailangan pa rin niya mag-basic. So tulungan na lang natin, at insuin na lang natin ito para kung ano man yung mga requirements para makapagsampa ng kaso itong si Jolly ay dire-diretso. At kung ano man yung kailangan na requisitos, requirements para makapagsampa ng kaso ay matulungan po natin ang basic. Ako, ma'am. Ma'am Daisy, maraming salamat, Ma'am Daisy. So yan, partner, tutulungan tayo ni Ma'am Daisy sa paraan ng barangay para magkaroon sila ng kasunduan. So kaya, eto si Johnny, pamapayag din po ba kayo, Johnny, na magkaroon tayo ng kasunduan ni Mrs.? Okay. Okay, so kasunduan, partner, payag na payag itong si Mr. Yun din ang kahilingan ni Mrs. Ikaw, Mrs. Opo. Gusto ko kasi yung may pinagpirmahan talagang katunayan na talaga hindi na siya makikialam sa akin. Okay. So, yung partner. Sasamahan kayo namin. Yes, partner. Sasamahan natin. Yes. Mag-asawa para naman ay kung ano man yung kahilingan nila, matapos na partner, magkaroon sila ng formal na kasunduan. At kung hindi dyan talaga partner magkakasundo at hindi tutupad sa usapan itong si Mr., ay sasamahan natin itong si Mrs. para makapag-file ng formal na reklamo laban dito sa Mr. Yes, partner. Okay, maraming salamat, partner Remy. Mamaya, babalikan ka namin dyan sa location mo. Thank you so much. Maraming salamat, partner. Sa pagbabalik ng Ako Bicol Tabang ora mismo, 6 na buwang sanggol na pilit na lumalaban sa sakit sa kanyang atay ang tutulungan sa kanyang gamutan, abangan. At isang ginang na binigyan ng pangkabuhayan package ng Ako Bicol Party List ating kilalanin. At para naman sa ating mga masugid na taga-subaybay, manood lang kayo kasi bago matapos ang aming programa ay pipili kami ng isa na mabibigyan ng 1,000 piso mula pa rin sa ating programa at kay Congressman Saldico. Kaya huwag kayong bibitaw dahil magbabalik pa ang Tabang ora mismo. Naghahanap ka ba ng trabaho? Marunong ka bang mag-shoot ng video? Mag-edit? Magaling ka ba sa social media? Willing ka bang matuto? Graduate ng journalism o may alam na sa media? Apply na dahil naghahanap kami ng videographers para sa Camarines Norte, Sorsogon, Camarines Sur, Catanduanes at Masbate. Ipadala ang inyong resume sa actioncallcenter@gmail.com at maging pinakabagong miyembro ng aming team. Tara na! Apply na! Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po araw po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaon ng tabang hali sa Ako Bicol Party List. Papasalamat kong dakula sa duwang congressman. Kayo nakakatabang sa mga sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon.
Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ng pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilinwan habang kami nabubuhay. Dakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Nagbabalik ang Ako Bicol Tabang ora mismo. Mga kaibigan, isang sanggol mula sa Masbate, iba't ibang uri ng sakit ngayon ang nararanasan dahil sa sakit sa atay. Naninilaw na ang kanyang katawan, kulay puti na ang dinudumi, lumalaki ang tiyan at hirap na ring huminga. Makakausap natin sa kabilang linya ng telepono si Ana Bena Bentanilla, ang ina ng sanggol na si Baby Benalyn. Ana, magandang hapon sa iyo. Hapon din po, sir. Okay, kumusta ngayon ang kalagayan ng inyong anak? Nandito pa nga po, sir, sa ospital po. Mag-iisang buwan na po kami pag April 14 po. Eh, kailan niyo ho siya pinanganak? September 12, 2023. Okay. May kambal ba ito? Opo, may kambal po ito. Okay, kumusta yung kakambal niya? Okay naman po, sir. So, ibig sabihin, ito lang na isang kambal ang nagkaroon ng komplikasyon? Opo. Okay, nasabi ba sa inyo ng doktor kung ano yung maaring naging dahilan nitong sakit ng anak po ninyo? Ang sabi, baka ano daw, sir, parang nasa tiyan pa lang siya, hindi nag-develop ata, sir. So sinasabi ng doktor na parang nung nasa tiyan mo pa siya, talagang medyo may, may problema na, no? Opo. Kaya paglabas niya, dilaw-dilaw na po talaga siya. Okay. So, ano po ang sabi sa inyo ng doktor? Ano yung mga kinakailangang gawin at pagdaanan nitong anak ninyo na may sakit? Ang sabi ng doktor kasi for liver, liver transplant na po. So kailangan magkaroon ng transplant, ano? Opo. Okay. So, ngayon, kung sakaling magkakaroon nitong transplant, saan ba ito gagawin? Dito lang sa Bicol or kailangan dalhin sa Manila? Sa sa India ang sinasabi po eh. Okay. Ilan ho ba lahat ang anak ninyo, Mrs.? 4 po. 4. Ano pong trabaho o hanap buhay ni Mister? Kung minsan nagkukupras po, kung minsan nag-uuling. So, paano po ninyo natutustusan yung pang-araw-araw na pangangailangan at gastusin, lalo na't may sakit pa ho itong isa nyong anak? Minsan po, nagbibigay ang kanyang mga kapatid pag-suporto sa gatas. So, may mga tumutulong din paminsan-minsan? O, paminsan-minsan po. Okay. So, dumulog po kayo dito sa palatuntunan ito ni Congressman Saldico at sa Ako Bicol Tabang ora mismo ng Ako Bicol Party List. Ano po yung pangunahing pangangailangan na nais nyo pong idulog at nais po ninyong maaksyonan? Sa po sana, sir, sa hospital billing po, tapos yung mga resetang gamot po sana. Kaya medyo wala na budget kasi, sir, kaya mag-isang buwan na po kami dito. Opo. So, kailangan sa gamutan, ano? Yun ang importante. Opo. Okay. Para po mabigyan solusyon ang inyong kahilingan, ay kakausapin natin sa kabilang linya ng telepono ang ating Ako Bicol Party List Coordinator, mga kaibigan, na si Ma'am LB Sideño. Ma'am LB, magandang hapon. Ma'am LB. Ay, Ma'am LB. Opo, napakinggan nyo po si Nanay Ana. Ito palang anak niya talaga may problema at may sakit sa atay, ano? Ano po ang maitutulong ng Ako Bicol Party List dito po sa kababayan po natin, lalo na po sa kanyang anak? Ma'am LB? Hello?
Hello, Nanay, dapat yan padala yan sila sa India. Ano po? Sandali lang po, Sir Joshua, kasi may disco kasi din eh. Nalilalabas lang. Sige, lalabas lang. Hindi ako masyadong mapakinggan ni Ma'am LB. Lalabas lang siya, medyo maingay doon po or mahina yung signal doon sa loob. Ma'am LB, nasa labas na ho ba kayo? Yes po, Sir Joe. Opo. Okay. Ulitin ko lang po, Ma'am LB, ano pong may tutulong natin dito sa anak ni Nanay Ana na may iniinda pong malalang sakit sa atay? Yung anak po ni Nanay, actually po na ano ko na din yan siya. May mga case po talagang ganyan yung bata. Ang recommendation po ng doktor yata is dadalhin sila sa ibang bansa para doon gawin yung operation. Sa ibang bansa. Okay. So, sa panig po ng Ako Bicol, ano po ang may tutulong natin sa kanila? Pansamantala po na hindi po silang dadala, lahat po ng laboratory test and yung mga test na gagawin bago sila dalhin sa ibang bansa na dito gagawin sa atin, sasagutin po ng Ako Bicol Party List. Ayun, opo. So, ang kailangan lang po, Ma'am LB, ay makausap nyo po sila at nang sa ganun ay matulungan natin sila sa pagpuproseso. Ano po? Yes po, and then po papagawan po din po natin sila na doon sa doktor na dadalhin sila sa India yata. I think India po yata sila. Parang tingin ko po, Sir Diyos, 4 silang bata na kailangan dalhin doon sa India for transplant ng liver. So hindi lang siya nag-iisa, marami pa siyang kasabay. Opo. Yes po, marami po yung silang bata na kailangan dalhin doon, Sir Diyos. And then yun workout po natin na matulungan natin sila para sabay sila sa medical mission at malibre sila doon. Opo. Maraming salamat po, Ma'am LB Sidenio, ang coordinator ng Ako Bicol Party List. Mabuhay ka po, Ma'am LB. Yes po, thank you, Sir Diyos. Mabuhay po tayong lahat. Opo, Nanay Ana, yan po, sabi ni Ma'am LB, lahat po ng mga laboratory at kailangan pong mga proseso ay tutulungan po kayo ng Ako Bicol habang inihahanda kayo para madala po yung inyong anak doon sa India. Ano po? Opo, sir. Salamat po. Okay, sige. Hangad po namin ang paggaling ng inyong anak. Sabayan nyo lamang po ng panalangin sa Poong May Kapal. Samantala, dumako naman tayo sa isang proyekto ng Ako Bicol Party List na nagaganap ngayon sa Buonot, Legazpi City para sa mga kababaihan. Ang proyektong Demo Teaching on Hair Cutting, Nail Care and Massage Therapy ay isang joint project ng Ako Bicol Party List at ng PWD Dice Association. Makakausap natin sa kabilang linya ng telepono ang trainer at provincial lead assessor ng Beauty Care and Nail Care na si Maria Cristina Bulawan. Magandang hapon po, Binibining Maria Cristina. Maria Cristina, magandang hapon. Sige, ayusin lang natin uli ang linya. Talagang, ayun, naputo lang. Sige, tawagan natin uli mga kaibigan. Ano? Maganda ito, sunod-sunod at tuloy-tuloy po ang pagtulong ng Ako Bicol. Hindi lang po sa mga tabang legal, tabang medikal, pati sa pangkabuhayan ay talagang aktibong-aktibo po ang Ako Bicol Party List. Ito. At may mga kababaihan tayong mabibigyan ng hanap buhay dahil po sa training na ito. Nandiyan na si Binibining Maria Cristina. Hello, magandang hapon. Hi sir, good afternoon po. Ay, opo. Para po sa kalaman ng ating mga tagapakinig at tagapanood, ano po ang layunin ng proyektong ito para sa mga kababaihan ng Legazpi? Okay po, so ito po ay isang proyekto ng Ako Bicol na kung saan actually part pa po ito ng Women's Month, na kung saan yung ating mga kababaihan, especially those parents, single mom, binigyan sila ng opportunity na makapag-training dito po sa Eastgate Academy sa Buonot. Although ito ay isang one-day training lang, marami po silang natutunan sa nail care, sa hairdressing, and also sa health wellness massage na kung saan pwede nila po itong gamitin na kumbaga panimula sa kanilang negosyo na makakatulong sa kanilang basic needs. And maaari din po silang makapag-avail ng scholarship na allocated by Ako Bicol Party List. And then magkaroon sila ng NC2 at ma-deploy sa Eastgate Salon. Okay. Sa kasalukuyan po, ilan ang dumalo or nag-participate sa ating po namang isinagawang pagtitraining ngayong araw na ito? Sa ngayon po, meron kaming nasa more or less 20 na participants. Opo.
At hanggang anong oras po itong activity ito? Actually, nag-start po kami ng 9, so hanggang 5 p.m. po kami. Kasi after the demonstration po ng skill, sila po ay nag-return demo din para matuto sila kung paano ang pag-massage, yung proper na pag-massage. Okay. At ngayon po ay katabi ninyo si Nanay Virginia Abiwela, 69 na taong gulang at sa kanyang edad ay patuloy pa rin ang paghahanap buhay para sa kanyang mga apo. Kausapin po natin si Nanay Virginia. Nanay Virginia, magandang hapon. Magandang hapon din po. Ay, kumusta po ang inyong pagdalo sa proyekto ng Ako Bicol Party List? Itong pinuntahan nyo ngayon, ayos ba? Mabuti po, nakatulong sa dagdag kaalaman. Opo. Ano po yung mga natutunan nyo ngayon? Natuto ko ang mag-haircut, tsaka mag-massage, Opo. nail-king. Okay, so marami kayong natutunan, pag-massage, pag-gupit, yung pag-manicure, pedicure, natutunan nyo rin ho ba? Opo. Opo. Dati na ho ba kayong gumagawa nito o ngayon lang? Dati po nag-haircut ako, kaya lang kulang ang technique. Ayun, so ngayon, kinumpleto mo? Opo. Okay, kayo ho ba nanay, may mga anak, may pamilya? Meron po akong 2 apo na pinapag-aral. Ayun, so may mga apo no, lola na pala. Lola na, okay. So, kung sakasakali nanay, may mga suki na kayo na pwedeng mag-abil na ng inyong mga natutunan? Meron din po sa amin, sa barangay namin. Mabanggit ko lang, matanong ko lang, kanina binabanggit nyo, kayo nagpapaaral sa mga apo nyo. Nasaan ho ba yung mga magulang nitong apo nyo? Ay, yung isa ko pong apo sa asawa ko, nandun sa Dunsol, may asawa na rin. Tapos yung isa ko naman na apo, nandun sa akin, nasa malilibot ang gulang. Opo. Ano po nanay ang masasabi nyo or lola, masasabi nyo sa Ako Bicol Party List sa proyektong ito na isinagawa ngayon dyan sa Bunot kung saan kayo ay isa sa mga dumalo? Maganda po ang ng Ako Bicol, nakatulong sa marami. Saka marami akong natutunan. Opo. Natulungan ako bigyan ako ng educationan para sa apo ko. Alright. Sige, at balikan ko si Binibining Maria Cristina. Ma'am, ano po ang inyong mensahe sa mga kababaihan ng Legazpi City? Ito po bang ganitong programa, magtutuloy-tuloy po ito? Okay po, so maraming salamat. So sa mga kababaihan, sa ating mga kababayan, mga Legazpenyo, yung mga ating, especially yung mga single mom. So meron pa rin pong pag-asa para makaahon. Yun naman po sa mga kababaihan na merong asawa, syempre, ito po ay isang malaki din na opportunity para matulungan ang kanilang mga asawa sa everyday income nila. Kasi syempre sa ngayon maraming mahal na ang bilihin. So malaking opportunity po ang ganitong programa na binigay ng Ako Bicol para madagdagan ang kanilang kaalaman, kakayahan at yung knowledge and skills nila mas lalong ma-enhance at ma-develop. At the same time, pwede din po kaming mag-hire or pwede silang mag-apply sa Eve Gate Salon na pwedeng makatulong sa kanila. Opo. Ito po bang ganitong programa, hindi lang ngayong araw gagawin, may mga susunod pa po kayong schedule? Yes po. Ay, opo. Meron pa po kami mga next schedule. Pwede din po yan ibigay na lang po sa ating mga i-announce naman po kung kailan yung availability, yung mga activities natin. Maraming mga next program, iba-ibang programa. Actually, hindi lang po mga parent ang pwede. Pwede din po at least 50 years old pataas, basta willing, interested, at gusto pang matuto, gustong magkaroon ng magandang trabaho para makatulong sa kanilang pamilya. We are encouraging you po na pumunta sa Eve Gate para mag-enroll kayo. Kasi almost 6 years na po kaming partner ni Ako Bicol. So last year meron kaming napag-graduate na 150 scholars na actually 75% po sa kanila ay deploy na po sa iba't ibang branches ng Eve Gate Salon. Apo. Okay, maraming salamat po, Binibining Maria Cristina, ang trainer at provincial lead assessor ng Beauty Care and Nail Care. Maraming salamat, mabuhay kayo.
sa inyo po naman napakagandang programang ito. Thank you so much. Samantala mga kaibigan, eto na mga ka-aksyon, tuloy-tuloy ang pagbibigay ng tulong ng ating programa para sa maswerteng pipiliin ngayong araw na makatatanggap ng 1,000 piso mula sa Ako Bicol tabang ora mismo ni Congressman Saldico. Mga kaibigan, nandiyan na ba? Tatawagan na natin, makakausap na natin. Hello? Good afternoon po. Ay, magandang hapon. Ano po ang pangalan po ninyo? Ace dyan, sir. Taga saan po kayo? Metro Manila po, sa Caloocan po. Sa Caloocan. Anong trabaho? Ano, sir? MC taxi rider po. Ayun, okay. So, ngayong araw na ito ay makatatanggap kayo ng 1,000 piso mula kay Congressman Saldico at sa Ako Bicol tabang ora mismo. Saan nyo po gagamitin ito? Para, sir, sa panggastos po sa araw-araw tsaka pang baon din po. Opo. Lagi ho ba kayong nanonood ng programang ito? Opo, sir. Tuwing naka-live po. Ayun, okay. So, sige. Huwag nyo pong ibababa ang inyong telepono at siyempre kakausapin kayo ng aming kwadyan, ng aming staff para mamaya malaman kung paano makakarating yung 1,000 piso. Kayo po ba may pamilya na? Wala pa, sir. So binata pa? Binata pa po. Opo. Ay, naghahanap po ba kayo ng mapapangasawa na taga Bicol? Wala pa akong balak, sir. Focus muna ako sa buhay ko, sir. Focus muna sa buhay. So, mas maganda na yung single. Opo, ipon muna bago asawa. Ipon muna bago asawa. So, yan. Okay. So, anong masasabi nyo dito sa mga napapanood nyong istorya sa programang ito? Ano po, sir? Pakayulit pa. Ano po ba yung mga masasabi nyo sa mga istoryang itinatampok sa programang ito na lagi ninyong napapanood? Ano lang, sir. Maganda po yung pamamalakad ni sir. Marami po siyang natutulungan na tao. Ayun, opo. So, yan naman ay talagang, ayan ang kanyang adikain at bitgiin na ang tulong ng Ako Bicol ay maiparating sa lahat ng ating mga kababayan na nangangailangan. Ikaw ba kahit single ka, may pinoproblema ka na rin ba sa panahong ito? Meron, sir. Ano yung, alimbawa ano? Panggastos po sa araw-araw, sir. Panggastos. Kalain mo. Yung single nga, namumroblema sa panggastos, lalo na yung may mga asawa at anak, di ba? Kaya nga, sir, kaya wag mo na mag-asawa. So yan ang payo mo ngayon sa mga single, wag na muna mag-asawa. Ipon muna, sir, ipon. Opo, tama yan. Okay, so congratulations ha. Wag mong ibababa ang telepono, kakausapin ka ng staff namin para makarating sa iyo ang 1,000 piso na iyong napanalunan ngayong araw na ito. Eto na mga kaksyon, tuloy-tuloy ang pagbibigay ng tulong sa ating programa. Para sa maswerteng pipiliin ngayong araw, makakatanggap pa rin ng 1,000 piso mula kay Congressman Saldico. Balikan natin si Partner Remy mula sa Barangay Bangiruhan, Legazpi City. Partner! Partner, pipili na tayo ngayon ng maswerteng mananalo ng 1,000 piso mula naman dito sa Bangiruhan, Legazpi City. Sige, go ahead. Ayan, wait lang partner, ano? Kasi, ayan, tinatawagan na natin itong, nanonood kasi ngayon partner, isa sa mga mechanics natin ay dapat nanonood, kahit nandito sa area ay dapat nanonood ng live etong maswerte mapipili natin ngayong araw. Ibig sabihin, pwede akong sumali dyan partner kasi napapanood kita ngayon. Yes partner, kaya lang hindi ka taga Bangiruhan, Legazpi City partner. Dito yung anak ni Chief Og. Oo, hindi pa rin yan partner kasi invalid yung mga empleyado ng ating programa. Okay partner, nandito na pala sa kabilang linya ng telepono yung isang winner. Yes partner, ayan kausapin na natin. Hello, magandang hapon. Hindi kayo magkarinigan. Ako na lang magtatanong. Hello? Hello? Hello, partner. Ayan, naandyan na partner. Nakikita mo na ako partner. Ako na lang magtatanong, partner. Hindi kanya marinig. Okay, pero andyan na, partner. Nakikita mo na sa screen. Siya yung maswerteng napili ngayong hapon para manalo ng 1,000 piso. Okay, sige. Hello? Hello po. Ay, magandang hapon. Anong pangalan po ninyo? Remy Canlia po. Opo, taga saan po kayo? Bangiruhan. Okay, anong trabaho? Wala. May asawa? May anak? May asawa? May asawa na ho ba? Meron po.
Ilan ho ang anak? Excuse me po. Ilan na po ang anak po ninyo? 4 po. 4. Okay. Anong hanap buhay ni Mister? Construction worker. Construction worker. Okay. Ay, ikaw ba'y nasaan ka ngayon? Nasaan ka ngayon sa mga oras na ito? Sa Bunker 1 po, sa covered court po. Sa covered court. Nakikita mo ba si partner dyan? Nakikita mo ba si Remy? Hello? Hello po. Okay. So, congratulations. Isa ka sa winner ng 1,000 pesos. Saan mo gagamitin ito? Ayan na, katabi mo na, partner. Sige na. O, nawala. Hindi po siya hindi po siya nagdudufo. So, itong anak niyo, meron siyang, oo nga, ito, hindi ito. Pero bakit pati ito, medyo, may upo po siyang, hindi po nawala po. Ilan po yung anak niyo, Mrs.? 4 po. Opo. So, maswerte kayo dahil marami yung taga dito na nagpunta para makipanood dito sa ating live. So, ano yung pakiramdam mo na ikaw yung maswerteng napili? Masaya po, ma'am. So, sa buong buhay mo ba, ito yung pinakauna na nanalo ka? Pinakauna pong nanalo ako. Ayun. So, kayo po ba ay laging nanonood ng Ako Bicol Tabang Ora mismo? Minsan lang po ako nanonood. Opo. Minsan lang kasi syempre, mahina lang po itong cellphone ko. Opo. So, ngayon po, nanay, ano po yung natatandaan nyo na tinampok natin ngayong araw na ito? Yung yung misis po na pinalayas po ng mister. At humihingi ng sustento. Kumusta po yung relasyon niyo sa asawa niyo, nanay? Okay lang po. So wala kayong reklamo kay mister? Wala po. Maswerte po kayo, nanay. So ano yung masasabi niyo, nanay, dahil kayo po yung maswerteng nanalo ng 1,000 piso? Maraming salamat po dahil ako po yung napili kasi may pangpagamot na po ako sa anak ko. So, timing po ba na, pwede ko ba itong tanggalin, ay, para mas makita po yung inyong kagandahan? Ayan. So, naiiyak po kayo, nanay. Bakit po? Kasi yung anak ko po hindi kasi mapagamot kasi wala pong pera. Opo. Maraming salamat po sa Ora mismo, Bicol. Opo. Yan, partner. So, laki yung pasasalamat niya. Pero ngayong partner ay ibibigay ko sa kanya itong 1,000 piso. Eto, mahahawakan mo na, nanay, itong 1,000 piso. Maraming salamat po sa Ako Bicol, Ora mismo. Salamat po kay Saldico. Ayun, partner! Damang-dama ko ang pasasalamat ni nanay dahil sabi nga niya, partner, kailangan niya ng pera pang pagamot sa kanyang anak. At first time niya na manalo ng ganitong papremyo dahil dito sa Ako Bicol, Tabang Ora mismo. Alright, partner. Congratulations. Mabuhay. Opo, at yan mga ka-action, tuwing Biyernes, asahan nyo na ang Ako Bicol Tabang Ora mismo ay live na magbibigay ng serbisyo publiko sa inyong mga barangay. Kaya abangan nyo lamang at baka barangay nyo na ang susunod naming bisitahin sa susunod na Biyernes. At yan, partner, ako, si Remy Araneta Mendones, para sa Ako Bicol Tabang Ora mismo, live sa barangay. Maraming salamat sa iyo, partner. At sa mga may problemang legal at medical naman na nais humingi ng tulong sa ating programa, maaari po kayong magsadya sa aming tanggapan sa ground floor po ng Embarcadero de Legazpi Victory Village, Legazpi City. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Sabado alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Sa mga nasa Metro Manila naman po at kalapit na lugar, maaari po kayong humingi ng tulong sa Action Co Center sa North Wing ng Batasang Pambansa. Magpunta lamang po kayo tuwing araw ng Lunes alas 8 ng umaga hanggang alauna ng hapon. Maaari din po kayo magtungo sa Ako Bicol Tabang Ora mismo ni Congressman Saldico sa Camarines Norte, dyan po yan mismo sa Kapitolyo. At sa mga taga Camarines Sur, dyan din po sa Zona 2, Tagong Tonggowa, Camarines Sur. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Biyernes alas 8 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon. At siyempre, maaari din kayo magpadala ng mensahe sa aming official Facebook page na Ako Bicol Tabang Ora mismo. Kahit anong reklamo po ay aming tinatanggap. Huwag nyo rin pong kalimutang i-follow ang aming mga official social media accounts, sa aming Facebook account, YouTube at TikTok account, Ako Bicol Tabang Ora mismo. Ito po ang programang may paninindigan at patuloy na tutugon sa inyong pangangailangan. Ako po, si Mr. Siram Joshua Martinez. Maraming salamat. God bless Bicolandia. Mabuhay. Ito ang Tabang Ora mismo. Aksyon po sa mga nangangailangan. Aksyon po, lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan.
ko sa hirap at ginawa kasama mo. Malapit ang puso sa mga natutulungan, may aksyon lagi sa nangangailangan ng idol nating congressman. Marami nagawa sa Kabikolan ang ako Bicol sa pamumuno ni Kong Zaldico. Action ko, may magagandang programa sa buong bansa. Action ko, sa anumang kalamidad handang tumulong. Action ko, ang ating katuwang sa kaunlaran. Action ko, si Kong Zaldico maaasahan. Action ko sa mga nangangailangan.